Napag-alaman po natin na ang fixture light na ito para sa hallway ay wala na pong nabibiling bumbilya. At meron man, pero mahaba na po siya, kaya kailangan ng palitan at napagdesisyonan na rin ng may bahay na gustong palitan ng panibago. Bago po tayo mag-umpisa, dapat lang na naka-off yung switch, at syempre yung mga tinanggal natin na wirings, dapat lang ibalik yung ating wire nuts. At ito na nga po yung ating ipapalit na ilaw para doon sa hallway. Ito po ay LED. Kaya po mag-unbox muna tayo at inspeksyonin natin kung kompleto ba yung kanyang mga parte-parte. At medyo basahin na rin natin yung instruction niya, at kung minsan ay wala itong parts na iba, o kaya yung kanyang parts ay iba sa ibang ginagamit nating mga ilaw-ilaw. Kaya maiging i-unbox muna natin, at wag nating kalimutan na basahin yung instruction niya. At ito na nga po, kung minsan madali lang, pero pag nagkaroon naman ng kanyang problema, o kaya yung parte niya ay, o yung parts niya ay iba, doon naman tayo magmo-modify. Puro standard nga ho itong mga kanyang parts, pero pag nilagay na natin ay hindi tumatama sa butas, o kaya mali yung kanyang parts. Kaya maiging binabasa natin ng konti yung instruction para meron tayong idea. Ito na nga po, medyo nakikita naman natin na medyo kompleto naman yung parte-parte ng ating ilaw. Kaya pwede na po nating ikabit na hindi tayo nababahala. At atin namang kinabit na yung panimulang bracket. At kung makikita nyo yung ating arrow, ay yun po yung ating ground wire. Doon po nakaharap ang tornilyuhan po ng ground wire. Dito naman po atin naman pong isi-secure yung ating bracket, para po kahit na sabihin natin magaan yung ating ilaw, maigi na yung naninigurado. At syempre po, wag natin pong kalimutang inspeksyonin kung matibay po yung gawa natin. At isusunod naman po natin yung pinaka hollow na screw, at dito naman po nakakabit yung pinaka base at saka yung pinaka salamin ng ilaw, at yung umahawak po nung salamin sa ilaw po. Na ang tinutukoy ko po ay yung pinaka fixture ng ilaw. Dito naman po ay alamin natin kung yung haba na po nung ating hollow na screw ay pwede na po doon sa labasan ng ating pinaka fixture. Kung ito po ba ay aabot sa ating fixture na cover. Sa aking namang pong experience,
parang hindi po masyadong mahaba itong hollow na screw. Kaya i-adjust po natin kung saan po aabot itong ating screw. At pwede na po nating alisin yung pinaka-nut ng ating base. Ito po ang naghahawak ng ating pinaka-base. Hindi po katulad ng iba na meron po siyang washer at meron po siyang maliit na nut. At ito na nga po, isasagad na po natin yung ating hollow na screw. Dito naman po ay uunahin natin ikabit yung ating pinaka-ground na galing sa ilaw, para ito rin ang maghahawak sa ating kabuuan ng ating ilaw para hindi na po siya malaglag. At wag po nating kalilimutan na higpitan po ng maigi, pero tama po lamang. At dito naman po, pwede na po nating isunod yung kulay itim na ating kakabit na galing sa ilaw at papunta doon sa itim naman na galing sa ating box. Atin pong itinitwist muna ng ating daliri, tapos sinusundan natin ng ating wire nut. At syempre po, ito po ay ating hinigpitan ng tama po lamang. At ito po ay susunod naman natin yung ating kulay puting wires. Galing po sa ilaw ay puti din, at yung kanyang patutunguhan na galing sa ating box ay puti din po. At ganun po rin ang ginagawa dito. Itinitwist muna natin ng ating daliri at saka iniigpitan natin yung ating wire nut. Saka naman po natin isusubok yung ating base fixture kung tama na po ba yung haba ng ating hollow na screw. At syempre, wag na po natin kalimutan na isaayos yung ating mga wires sa loob ng box. At nang ating subukan po yung ating base fixture ay medyo tama yung anyang haba, pero makikita natin kung ating nilagay na yung kanyang cover. Ito po muna ay ating higpitan ng konti hanggang sa mai-testing natin lahat. At ito na nga po mga kaibigan, yung ating hollow na screw ay para pong maigsi. Take note mga kaibigan, ito po ay ating in all the way na pababa, at yan po ang nasa instruction. At sa umpisa pa nga lang po ay sinabi ko na kanina na para pong hindi po maaring sundan yung ating instruction, at parang iba po yung ating nakikita sa nakalagay sa ating instruction. Bago po natin ayusin yan ay ating munang itinesting yung ating LED light kung ating
LED light ba ay gumagana. Ngayon pong alam na natin ang ilaw natin ay gumagana, balik naman tayo sa pag-a-adjust ng ating hollow screw. At kung makikita nyo po rito na medyo maiksi pa ho yung ating hollow screw, ano po? Kaya ang ginawa ko po ay aking hinigpitan ng medyo maayos at kumuha po ako ng panukat para magkaalaman na po kung tama po ba yung ating haba ng ating hollow screw. Nang aking pong sukatin ito ay pumapatak po siya ng mga dapat na nakalabas ay 3.5 to 4 inches po, na alam po natin sa ating sarili na nakasagad na po yung ating hollow screw doon sa dulo po ng bracket. Kaya dito na nga po ang sinasabi ko na magmo-modify po tayo ng ating sarili kung ano po dapat ang ating gagawin. Kaya po ang ginawa ko ay tinanggal ko muna yung ating mga hollow screw uli at saka ko po tinanggal uli yung bracket, na iniisip ko po na baliktarin na lang po yung ating bracket para po bumaba siya ng at least mga 1 inch siguro, at siguro tamang tapa na po yan sa ating haba ng hollow screw natin. At dyan po natin malalaman kung talaga bang magiging tama yung ating installation. Yun pong ground wire natin ay nasa bracket na, hindi ko na po siya inalis dahil po lang naman pagbaliktad na yung yung ating bracket, baliktad na rin po yung ating screwhan nung para doon sa ground. Kaya hindi ko na po siya inalis, binaliktad ko na lamang yung ating bracket. At yan po ang magiging itsura niya ngayon. Nakababa po siya ng at least mga 1 inch. At syempre po, wag na po natin kakalimutan na ilagay lahat yung ating mga screw. At wag po natin kalimutan na i-secure natin yung mga screw na higpitan. At ngayon pong naka-secure na yung mga screw natin dun sa bracket, pwede na po natin ilagay yung ating hollow screw. At dito natin masusubukan kung tama na po ba yung ating haba ng hollow screw na yan. At ayan na nga po, para pong mas mahaba na siya ng 1 inch more, katulad po nung dati na maiksing-maiksi po siya. At dito na po natin na-adjustin kung saan po aabot yung ating hollow screw. At huwag po nating kalilimutan na kung minsan ay ganito po ang ating ginagawa. Tayo po ay magmo-modify hanggat sa tumama po yung ating parts o kagamitan ng ating ilaw. Dito na nga po, pwede na po natin i-testing uli yung ating fixture kung tama na po ba yung ating haba ng ating hollow screw. Ito po ay talaga namang ating naparami yung ating adjust, at ito ng ating bracket ay baliktad na po. Kaya unti-unti natin ina-adjust hanggang po sa tumama po yung ating haba ng ating hollow screw.
At syempre po kung tayo po ay kampante na sa ating hollow screw, kung tama na po ba yung haba, pwede na po natin higpitan. At pwede na po natin ilagay yung pinaka washer ng ating fixture at syempre po yung pinaka nut niya. At ito po ay ginagamitan lang po ng ating daliri na higpit. Higpitan po maigi pero tama po lamang. At syempre po wag po natin kalilimutan na i-testing po uli ito, na kahit na ilang beses pa na i-testing, basta po na-testing natin at kampante na, pwede na po tayong linisin yung ating mga fingerprint.